Here's our Hongkong-Macau Barkada Vacation Day 2. So, good morning guys. Good morning. Pero since nakita ko sa Ton Talks nga, nagtusulaw this November 9, inspire po kung mag-upload na po aning Day 2. So, first, ani nangita mi pamahaw. Magto pa rin sa Hong Kong. So, namahaw mi una diri sa Macdo. And then, di kuha namin sa service, which is our Continental. Tapos na Continental, sa kami ng coaster. Yan sa mera diri sa Sud, di ba? Feeling private, ha? So, excited ming tanan, kay whole day mi dito ron sa Hong Kong Disneyland. Yay! First time na mo tanan. So, nangita mi, pag-drop na mo sa, gidrop mi sa coaster, nagdaktas may laglayo. And then, sharing mo na rin ang ARC, ang famous ARC sa Hong Kong Disneyland Resort. So, lahat kayo mga Bisaya representary, nagabot-abot ni tanan. And then, baktas-baktas pag mag-picture, ni dumatid mi sa main entrance. And then, dirat, pag-bari masaya. So, nagsabot na magsabot-sabot nila na si Mickey Mouse. Then, ang among Belle, umbot niya na si Belle, nagdaman o diaper. And then, a picture-picture, walang katapos ang picture. And pagkasunod na mo, surprisingly, dili kay taas ang pila. And the first thing doon is ang train. So, nalibot niya ni sa Tibuok Disneyland. Kaya nananaw niyo, at sa inindot niya, rides sa kanya, kasi dili kay taas ang pila. Kaya actually guys, tanang rides dili nakapila. So, luckily, dili siya init, dili po siya uwan-uwan. And si Mickey Mouse, sabi ko sa Stefan ako makakita Mickey Mouse. Ay naman, the rest is the one. So, napakasmaktas mi Derisa. Umot sa kay street siya fronting sa castle. And then, nagkuwak mi sa parade. Marami di balik ang bata, di parade. Oy, dapat kay mga characters niya ni appear sa parade. Na si Minnie Mouse o si Mickey Mouse and friends. Di ba? Hi, Minnie! Napon si Minnie na po. And, ano kayo sa uban? Diba? Kita na mi sa mga tao kaya nagkiniat na po ng mga tao. Bisa nasa talimutan. Dave kay me. And then, finally, nakita na dyan mi. Nag-first castle, Disney Castle niya kung nagkitaan. And kay gitang kutuman sa mga house at adiray pita. Mga tayo pizza. And then, kumpita na git mi. Niabot na di sa Lido Kenneth at Isay at Isha. Yan na sila oras na loob ko. So, ready na may usakay sa rides, kinana sila. And then, nangita mi on the first Frozen. Nangita mi ni Anna o ni Elsa. Pero doon din nakita na nagkaklibot, tumiki, asa ba nagkapita ni Frozen? Oy? Diba? And finally, niabot na gid mi sa what? Wala pa diyan. Mabot na gid mi sa Arendelle. Sinakto ba? Arendelle. Frozen. So first, Frozen Village or unsa ni dapita diri sa Disneyland Hong Kong. And then na-amaze sa bata. Nakita ni Olaf. Yung lakat kay tao. Nice kayo siya tanaw. Take one, take two ka. Sige. Pagsaba-saba chay. Yan idot kay na siya. Sakyan for unfortunately may kasakay tungkol sa kataas sa pila. So, dili na lang mi sa Frozen ever after. Kaya abin may chill na siyang rides kay sakay lang o boat, diba? Pero pila gihapon, at least mubo na siyang pila. Git-git na kaayo. Maradyo siya nasa Frozen nga sa Lida. Then, ang mga nakatuloy, may sakay na mi, nagpa-front na mi, diba? Panalo sa guys. Hi, Elsa! Quick, Elsa! Diba? So, kamo na itagad, guys, nga nang inganawa ang mga now. Hindi nang chill, Ram. Ano nga? So, after ang tuning, ito ang mamiglaing ride, and wala na. Kani hyperspace mga pinulat, kung nasaktayan ni sila bahala. Diba ko nga, diligent na siya chill niya. Na ride, so niya, nipili na lang sa Iron Man. Nangita mi sa mga gamit na Iron Man, dili kayo masig twigit na makakuhay. Ulit ito Pilipinas. So, naglibot, and then there he is, Iron Man. So, eyeglass problem. Sa kapag taon, pag suot ng 3D glass nga na eyeglass, hindi po, klaro, mag-eyeglass ka, wala eyeglass. So, sunod na magsakyan isang pang-wear bot, diba? Pang-reader Chon. And then, si Nadine, nagatuwa, well,
Nagkuha itong next niya buhaton. Then ang Marvel. Matatay sa Marvel na nanawas na juguan kay wala ko nila gift-twist mo. Di na ako kanap Marvel oy. And then kani mga 7 p.m. na siya naglingkod-lingkod na mi daratso that kani mga tao during the pita na natubang misa. A castle para sa momento as well. What's the momento was? Na ay drone show. Now, finally, ang pinaka-highlight. Grabe guys, makalila ka magtanaw. Magpunta kayo mo, yun yung pinaka-highlight. Yun, first get to that ang pag-anhel pagbuwag kay nice kayo ang fireworks show. Sige na kayo nga wow! And then, hoping nga, ang tanong, ang atong sunod niya po yun, ang makakita, personally sa ng family. And, mara po siya, pauli na mi ani after. Dan kayong tao, magunita na yung manik yung magawa na should me. Thank you for watching. See you sa day 3. Bye!